This is your day 11 of our Ako Bicol Cup Camarines Sur, brought to you by Congressman Saldico at the Ako Bicol Party List katabang na Kasupa. Welcome you all once again inside the Arena Sports Complex for our last game matchup between Team Bula versus Team Iriga of our doubleheader matchups for tonight. For the first fight of both teams, let's first up Team Bula, starting with Andre Baca, Christian Daguro, Lloyd Orbe, Kyle Francis Obero, and Patrick Patricio. And for the starters for your Team Iriga, we have Ivan Cruz, Dani Olea, Joseph Marquez, Jason Rodon, and Tristan Hernandez. And hitting this ball game are Chloe Nerilla, Bona Jose, and Abiok Romy. This is your Ako Bicol Cup Camarines Sur, Atin Paul! Once again, Diyos Marhay na Banggi, Bicolanja. Magandang gabi, Pilipinas. Hello, world. Ito po ang ating second header match-up between Iriga and Bula sa ating Day 11 ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. Hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ayan, both teams are now in the middle of the court for the tip-off. There goes number 24 Fernandez for Iriga and Lloyd Jefferson Borbe para sa Team Bula. Yung mga big man na magbabanggaan dito, coach. Alright, once again, ako po si Kapa Morgan. Ayan, kasama ko once again, walang iba, ang poging-pogi na si Coach JP Deswanco. Yes, mas pogi ka pa rin. Grabe ka, ha? Let's light up the mood. And we're happy to serve you once again, mga kasurog, on this beautiful Thursday morning. And once again, ito po yung Day 11 ng ating Ako Bicol Cup dito po sa Camarines Sur. And again, labanan po ng Iriga at ng Bula. Wala pa pong nakakapuntos. Sa bawat kupunan, ang mga nakaputi po na may tangan ng bola ngayon, with Christian Daguro as their main point guard, ay ang Team Bula. And a good find from this prolific point guard na si Christian Daguro for his teammate. I think that was Patricio who made that shot. Pero ayan naman ang Iriga. Sumagot kaagad ang number 24 na si sino yung center na yon? Coach, kilala mo ba siya? Hernandez. Yes, that's Hernandez. Borbe from the corner, umalog yung tira. And again, ito na yung mga taga-Iriga, mga naka-blue. Marquez. Corner 3. Nope. Pero nandun yung rebound for Iriga. Pero nakuha ng mga nakaputi. Ito na, tumatakbo ang Bula team. Borbe looking for a receiver sa inbound play. Napalakas yung pasa. So it will be a turnover. Yes. So wala pang 2 minuto, coach, yung nakukonsume natin. Parehas tig-2 yung both teams. Ano ang kutob mo sa laban na ito? Ano sa tingin mo, coach? Medyo wala pa akong ginukutuban dito, Morgan, as of now. Masyadong maaga yung laro pa as of now. Pero I think yung mga shooters, both teams naghahanap ng rhythm pa. Like yung sa team na Iriga, naghahanap pa si Dagi Olaya ng tira niya. And yung sa kabila naman, nakakasibula na mag-orchestrate tong Daguro. Talagang pinapakita na tayo agad ng kung paano yung court awareness sa loob. Yes, yes. At yun, easy basket for Team Iriga. Daguro na, pero may tangan ng bola for Team Bula. Umikot at nakasungkit ng foul while going to the basket. Sana hindi ito maubos, hindi ma-burnout itong
sinasabi mo, Si Daguro. Morgan, na yes, na Daguro. Ay, talagang babad yan. We witnessed it sa Albay Leg kung saan naglaro siya sa Team Libon. And right now, I was really surprised na nandito siya sa Bula. So happy to see once again this, again, isa sa mga spectacular na point guards ng ating liga na si Christian Daguro for Bula. And right now, it's Iriga's ball. Mukhang na-outbalance doon ng nasa low post. And that's an easy basket for Team Bula. After that turnover, na-commit ng Iriga. Ako, At ayan, another turnover. So sino sa mga team na ito magko-commit ng mistakes, more mistakes that will lead to their dismay matapos ang laban na ito. Yan ang mga aabangan natin. Lahat naman na both teams naman may mga kilalang players, mga ace players kagaya nito si Lloyd Jefferson Borbe who played for Team Legazpi sa Albay Leg natin. And now nandito siya sa Team Bula as a guest player. medyo slow start din talaga Oo. both teams ngayon. Morgan, yun yung nangyayari ngayon. So, naghahanap talaga ng rhythm. Tingnan natin kung sino yung magiging spark plug ngayon. Oo, sino yung magiging spark plug Yes. sa mga teams na to. Parang kagaya kanina sa earlier game natin na naipanalo ng Team Nabua with the spark plug and the kasurog player of the ball game na si Francis Redondo. And right now, sino kaya sa mga teams na to ang magbibigay ng spark sa kanilang mga kapunan? In the meantime, Daguro launches a triple, medyo malakas pero nasa kanila pa rin yung bola at may free throw opportunity itong si Patricio after that offensive rebound. Kumbaga sa boxing, nagtatansyahan pa, no? Yes. Mukhang ang suntok ngayon sa katawan pa lang. Oo, parang nagja-jab-jab pa Yeah, lang. jab-jab lang. Wala muna sa Tinatansya kung gaano kalakas yung Yes. suntok ng kalaban. Kung ano yung reach niya. Kung ano yung mga galawan. yung power ng suntok, kung kaya ba. Oo. Tansyahan pa. Mananatili ang bola sa mga kaputi na buwa. And there goes Patricio. Itong Patricio ayaw ng free throw sa gusto Oo, jump shot. Gusto jump shot. Number 14, Cruz launches a triple. Yes! For Iriga. And right now, nasa mga nakaputi ang bola. It's a long triple. Ayan, sinagot naman kaagad ang tira ni Cruz. At meron ding tira itong si Andre Pacau ng Bula mula sa labas. Ang nagiging problema ng Team Iriga ngayon is ang dami na nilang nakukumit na turnovers. Kaagad, Masyado early. pang maaga. 4 minutes pa lang yung tinatakbo ng game. Pero yung turnover nila, I think baka 5 na. Napakagandang pasa na naman yon, pero sayang, hindi lang na-shoot. And there you go, Marquez with the finish for Iriga. Malaking factor din talaga, coach, yung mga, sabi ko mga turnovers na yan. Look at that dish once again. Pero sayang lang din talaga. Makikita mo sa gesture ni Daguro na nangihinayang siya sa mga pasang yon. Ayan, turnover na naman Ang tayo. gaganda. Oy! Another turnover. Back to back. Titira na sana. Both teams are now committing their own brand of turnovers. Pero yon, siniguro na with the left hand nitong si number 4, Mark Joseph Marquez ng Iriga. Tied tayo, 11 all at 5 minutes and 6 seconds remaining. Nasa corner si Lloyd Jefferson Borbe. Malakas yung tira. Tumatakbo yung mga big man natin, coach. Yun nga.
medyo mga athletic yung mga big man ng both teams. Actually, both teams. Especially yung Bula. Medyo agile yung mga big man talaga nila. So maganda. That will add more excitement sa ball game na to. Meantime, Daguro na umiikot-ikot. Sabi niya, sandali, mukhang ako na lang titira. Oy, sayang yon. Medyo malakas yung pasang yon. Ayan, 4-point lead na ang meron para sa Iriga. 15-11. Turnover na nagresulta sa easy 2 points by Dagi Olea. For Team Iriga. And ayan, tumawag na, naalarma na yung Team Bula headed by Coach Walter Moreno. Kaya ayan, nag-huddle muna sila. Ano bang mga adjustments sa tingin mo, Coach, ang gagawin ngayon ng Team Bula na kanina ay sila yung nauuna at nakakalamang in the early goings of this ball game. And right now, eto na ang Iriga na merong na-enjoy na 4-point lead. Yes, sa tingin ko, ang magiging adjustment ng Team Bula is una-una maayos nila yung ball screen nila. Yung ball screen offense nila kasi doon nagsisimula yung turnover nila. So, between point guard and the ball screener, dapat maganda yung communications nila. Yung eye-to-eye contact, kung saan siya magro-roll towards the basketball, o magpa-pop out ba yung big man na nag-screen sa kanya. Since sabi yung Daguro nga is mataas yung IQ, so sa tingin ko siya magdadala kung saan niya ipapasa yung bola. So kailangan niya masolusyonan niya yun. At dapat maka-adapt din yung mga teammates Yes, niya. Kagaya nun, mayroong dalawang easy opportunity sana for them to score. Kaya lang missed opportunities ang nangyari. Pero yon, hindi na hinayaan ni Borbe na hindi pa maibuslo ang tirang yon after that putback. And it's a good sign, Morgan. From timeout, nakashoot tayo ng 2 points. I think momentum nakuha ulit nila. Number 18 launches a triple pero malakas. Ito na naman si Patricio, tumatakbo. Daguro! Wala! Using the board, pero nandun pa rin si Patricio with his brand of hustle. Kaya lang he was heavily dependent Turnover there. again. Oo, turnover naman on the part of Iriga at mababalik yung bola sa mga nakaputi, ang Team Bula. Again, ito po ang tapatan, our second game header. Or sa ating day 11 ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. Ang matchup between Bula and Iriga. Ang kartada nito, Coach, yung Iriga, meron ng ilang panalo ba? Iriga may isang panalo na. And yung Team Bula is 0-1. So kailangan nilang manalo ngayon. So looking for a win itong Team Bula after a loss. So mas sa tingin ko, mas motivated itong Team Bula out of a loss. They need to really win. Yes, mas aggressive yung Bula sa... Look at that shot from Christian Daguro. Kanina, nag-jump shot pa yung sinasabi mo yung Borbe. Nasa taas nga talaga yung tira. Kasi na-convert. Pero yung aggressiveness, mas aggressive talaga ngayon yung Team Bula ngayon. So nakikita mo talaga na yung ilong nila ay talagang umuusok. Yes. Because they wanted to win after the loss. Ang gandang pasa! Yes! Yan ang mga plays na magbibigay sa kanila ng triumph na hinahanap nila. Alright, and there goes Eric. At mukhang getting ready na si Miss Barbie na magbigay ng kanyang report. Yes, I think excited siya. Lalo na yung sa side ng Iriga ngayon. Since nakita natin, medyo malalim yung nila. At ito na nga yung hudyat na si Barbie ay papasok na. Ayan, Miss Barbie Floriano, please come in. Magandang gabi mga kasurog. We are still live here at Iriga City Sports Complex and right now we are having a match-up between Bula versus Iriga. At ako si Barbie Floriano, ang inyong makakasama
na maghatid ng latest update from the side. Height and experience can be seen advantage to Team Iriga, pero nagawa pa rin ng Bula na tapatan ang kanilang play during the first minutes of the first quarter. Sabi nga ng assistant coach ng Bula, they are just going to do their best considering natalo sila sa kanilang last game. Meanwhile, according to Coach Ray Iraula of Iriga, they are going to adjust in their defense because they are opposing against young basketball players. Yun na muna ang latest update. Balik sa inyo, DJ Morgan and Coach JP. Yes, maraming salamat, beautiful Barbie Yes, Floriano, ang ating masipag at talagang mabusisi. Yes. Courtside. Dedikado. Oo, dedikado na courtside reporter. At yun na nga, kahit may height advantage daw yung Team Iriga, but they are doing their best, sabi ng Bula, para matapatan ang malaking team na to, na Team Iriga. Yes, ma-offset lang yung Oo. pagiging height advantage nitong Team Iriga. So, ang kailangan ngayon ng Team Bula is double time sila. Yun yung kailangan nilang gawin. And ang advantage naman, nakikita naman na advantage ng Iriga over sa Team Bula ay yung medyo mas mabata yung mga players. ng Yes, Bula. actually, yun yung advantage nila. Kaya, lalo na yung Borbe, Oo. yung number 7 na sinasabi mo nga, Morgan. Ngayon, siya yung nagiging halos spark plug ng Team Bula when it comes to rebounding, saka yung hustle. Oo, yung mga putback niya, talagang maasahan mo yung batang yan. Yan talagang laro niya ni Lloyd Jefferson Borbe. Hindi na nila na-box out na naman. Tumira na ng 3 points yung kakampi ni Borbe. Pero hindi nila box out tong Borbe. That's why ito na naman. Nakuha yung Yes. offensive rebound. Pero Overo, missing the first one sa free throw line. And we'll see kung maibubuslo niya itong pangalawa. Same result pa din. Miss shot pero nandun yung hustle ni Borbe. Pero ito na, tumatakbo. Si Magpantay, Alahoy na tira for Team Iriga. And that's his first two-pointer of the ball game. Patricio missing a triple. Makukuha ng mga taga-Iriga ang bola. And may mga bagong players tayo for Team Iriga. We can see Bellarmino, Iman Bellarmino, number 8, nasa loob na. Berman Isa rin- Magpantay. Oo, Magpantay is also in the ball game. At yun nga, nakascore na ng napakagandang layup. Ang kagandahan dito sa Team Bula, masyadong compose yung mga guards nila. Kahit tira nila, grabe confidence nila tumira talaga, Morgan. Yes. And talking about composure, tinatawag namin itong si number 11, Christian Daguro, na Mr. Composure nung sa Albay Leg. And right now, we can witness that sa performance niya ngayong So early sana goings. madala niya ngayon all throughout the game yung pagiging compose niya. And ngayon naman sa side ng Iriga, ito naman easy 2 points by Berman Magpantay. Ito yung sinasabi mong malakas din tumalon. Malakas tumalon at mukhang mas bumilis ngayon yung team ng Iriga. Pasok na din si paring Jumar Punsalan sa ball game for Team Iriga as their big man. Ito, batang-bata talaga to si Jomar Punsalan. Borbe launches a triple. Medyo malakas ng konti pero they will keep the ball alive. Merong whistle ang referee at merong foul. Naku, penalty na yung Penalty na Team yung Iriga. And Andre Pacau will be awarded 2 free throws after that foul. Ay naku, ano bang tira yan? Nagulat ako dun Parang Koreano ata to. Gusto boarding yung tira. Koreano lang nakita ko itong may tira ng boarding sa free throw. Titignan natin yung pangalawang tira kung ganun talagang tira niya o baka naman nagkamali lang siya. Banda talaga. Banda talaga. Alright. Ngayon ko nakakita ng ganung free throw. And that's Andre Pacau. Hindi ko makakalimutan yan. Maganda sana kung naipasok niya yung dalawang tira ngayon. Para siya, memorable. Oo. Anyways,
magmula sa free throw ni Andre Pacao ng Team Bula. Ito naman, nasa free throw line ang number 3 ng Team Iriga na si Vernan Magpantay. Veteran player ba din ito si Vernan Magpantay, Coach? Itong Verman, bata pa to, Bata pa ba? Morgan. Pero ang maganda dito yung athleticism nito. Kasi two-way player to, may depensa na, may tira sa labas. Kaya Mataas lumundag eh. yes. And yun, making his second attempt from the free throw line. Kasi Yes. pagpasok niya, nagbago yung laro. Yung tempo ng laro. Yung Iriga, tama. nagbago. Yung pace ng laro. Dito naman sa Bula, I think Christian Daguro really needs to step up. Pero magaling talaga mag-orchestrate ng mga plays eh. Look at that one. Borbe missing a triple after that dish out from Christian Daguro. Daguro now. Nag-aantay ng screen. Pagagandang pasa na naman sana, but that was intercepted. Yes. Pero mananatili sa kanila yung bola. Si Urada nasa loob na rin ng ball game for Team Iriga. Borbe, nakita si Daguro. Daguro now. Dishing it out to Borbe once again, and this time he makes it. From the corner. Masakit yun. Oo. Time out tayo. 8.3 seconds, nakashoot pa yung kalaban. Ay hindi, tapos na pala yung, I was unaware na tapos na pala yung first Yes. quarter natin. So, it's a close game, It's a Coach. close game. 21-23, dalawa lang po ang kalamangan ng Team Iriga. Yes. As we end our first quarter of action, I think this ball game is going to be another exciting ball game, Coach. Kaya abangan niyo po ang mga susunod na quarters. Magbabalik po kami ni Coach JP Deswanco. Yes, we're back. Second quarter action. Natawa ko sa sarili ko. I wasn't aware of the ending ng first quarter natin. And we have to correct lang yung score. Kasi kanina, as sabi ko, it was 21 for Bula and 23 for Iriga. Pero nagkaroon lang ng technical problem. Kaya hindi ka agad nakapag-reset yung score natin. But the real score, official score, is 22 for Bula and 23 for Iriga as we start our second quarter action. Dito po sa tapatan ng Iriga at ng Bula sa ating Day 11 ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. Dito po sa Distrito 5. Again, Kapa Morgan po kasama ang poging-pogi. Pero sabi niya, mas pogi daw ako sa kanya. Coach JP Deswanco. Yes. Eto na nga. So yun, first two-pointer ni Jason Orada. Jason Orada sa ball game na ito. And we have a new player also for Bula. Number 10 ay pasok na si Aaron Porteria. Turnover yon. Magpantay. Wala, pero nandun yung kanyang kakampi for the rebound and for the follow-up shot. That was Jason Orada. Back-to-back two-pointer for this big man. Malaking bagay yun. So maganda yung start ng Iriga with regards to points. Ayun. After that, Sa tingin mo, Morgan, pasa ba yun o tira? I think it was a shot.
Medyo kapos lang talaga. I mean, talagang kapos na kapos. Buti na lang nandun yung kanyang kakampi ready for the follow-up shot. Pero sinagot naman kaagad yan ni Villarmino sa end naman ng Iriga. At ayan, depensahan pa ng maayos. 2-on-2 situation. Villarmino, isiniksik sa loob. Nakuha ng mga kaputi. Borbe now, tumatakbo. Balik kay Borbe ang bola sa corner. Tumira ng 3. Ayun, another rebound na naman. Wala. Pero nandun uli siya. Ay, nako, sorry miss. For Jason Borbe. Or Jefferson Borbe. Another turnover. Daguro. Gandang pasa. You really have to be aware of the passes of this guy. Kailangan you must be ready. Kasi hindi ibig sabihin na pumapasok siya o nagda-drive siya, titira siya. Yes. Pag may nakita siya talagang open man, talagang ipapasa niya yan. And ang kagandahan, Morgan, accurate yung pasa. Ganun ang court vision ng Kaya pag batang hindi mo to. na shoot, talagang ikaw mismo mapo-frustrate ka din eh. Oo. And sa part naman ng passer, di ba? Pag alam mong napakaganda yung pasa mo at saka parang alam mong napaka-easy shot lang for the receiver yon at hindi pa naitira, talagang parang maiba yung itsura ng mukha mo. Yes. Yung manghihinayang ka talaga. Kasi bibihirang gumawa ng ganun na Oo. kahit kaya mo na itira, ipapasa pa. Yes, ipapasa mo Oo. pa. And iba yung saya na naibibigay mo. Mm-mm. Kasi Compare sa ikaw lang yung laging tumitira. ang maganda pagka passer ang mindset mo is dalawa kayong happy. Yes. Ikaw at saka yung nakatira. Totoo yan, Morgan. Oo. Eh, dalawa kayong na-motivate ngayon. Dalawa kayong dalawa kayong motivated, dalawa kayong masaya. As a point guard, that should be your role to make your teammates look good. And looking good ngayon si Daguro. Si Daguro ba yan? Nope. Pero maganda rin sana yung tira kaso Hindi tinamaan yung ring. hindi tinamaan yung ring. Well, I can say that's a forced shot. Yes, 4 shot. Wala na sa forma. Oo. Ayan. Meron na pong ilan na ba yung lamang ng that's a 7-point 7 lead. points lead. Ang problema ngayon sa Team Bula, nagkakanya-kanya sila ngayon. So, kailangan nilang i-regroup ulit yung team nila. And to find high percentage shot again. They need to play as a team. Lalo pat ipinapasok na ng Iriga yung mga talagang masasabi kong ace players. Although talagang yung first squad nila hindi mo masasabing hindi mga ace players yon, di ba? Kahit sinong ipalit mo. Oo, maganda lang I can say na sa Iriga medyo malalim yung bench nila. Yes, malalim. And at the same time, yung height advantage sila talagang nandun. Oo. Number 10, that was Portrea launching a triple pero short ng konti. Ito na ang mga taga Iriga with that easy 2 from Mark Joseph Marquez using his left hand and using the window. Borbe with his signature jump shot. Villarmino, easy 2. Buti na lang naipasok yun ni Christian Daguro from the corner after a dish out from his teammate. I think yun ang kailangan ngayon. Pumuntos kasi kayang pumuntos nitong si Christian Daguro eh. Yes, kailangan niya ngayon mag-lead sa points, hindi sa assist. Kailangan siya ngayon ng team. Kailangan niya na tumira talaga. Look at that. Narinig siguro tayo, coach. Tingin ko, Morgan, narinig tayo. Oo. Na he need to step up. Oo. He need to step up in this game. Kasi kahit ako, I dished out a lot of good assist pero hindi na ko convert. Baka maalat pa yung mga teammates ko. Yes. So I will try my luck. Yes.
Kasi may alam ko naman na may tira ko. So, titira na lang din ako para nang sa ganun maka-contribute. Yes, kumbaga you need to find Solution. another approach, Oo. another solution. Meron kang mga ibang options. Yes, Kumbaga, parang if one approach does Doesn't not work, work, oo. use another. oh, yes. And sige, ito na naman si Christian Daguro, nag-aantay ng screen. And nandun naman si Portrea to do that. Or Oviro, I mean. Viro, So we have a 6-point lead for Iriga. 5 minutes and 15 seconds remaining. Ito po ang Ako Bicol Cup Camarines Sur, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. At habang kasunod pa, paki-like po and subscribe sa ating mga Facebook pages, ang Ako Bicol Online TV, ang Congressman Saldico Facebook page, at ng gandang pasa. yes, that's Borbe. And I was saying, yung ating YouTube channel, paki-subscribe po sa Ako Bicol Cup YouTube channel. That's a nice one. Wala kay Hernandez from the top of the key. Nakalapit na ngayon na Morgan yung Timbula. Kaya lang ito, may turnover na naman tayo. So another opportunity na naman for Iriga. Kaya lang nandun si Patricio rather. Daguro launches another triple. Medyo napalakas lang ng konting-konti. That could have been another basket for this prolific point guard of Bula. Easy two for Patricio from that's another dish from Daguro. Ito ang laki ng point guard ng Iriga. Yung Marquez. Ito yung ginagawang point guard ng Team Iriga ngayon to facilitate their offense. Problema, nagresulta tayo ngayon sa turnover. Morgan. Pero nakakadikit na paunti-unti ang Bula. Orada. Talagang kinalabaw si Overo sa ilalim. Kakapasok pa lang, nangalabaw ka agad. Oo. Nagparamdam ka agad ng kanyang strong presence sa ilalim itong si Orada. At meron tayong timeout na itinawag ng Bula. Siguro kung ikaw babantay kay Jason Orata, magdadalawang isip ka rin. Ay, siyempre. Mukhang bato-bato yung katawan ng mamang yun at saka talagang malaki. He stands about mga 6'2 or 6'3. So, even si Borbe, dahil medyo manipis lang din si Borbe kumpara kay Orada, talagang, kumbaga, mabubungkal. Yes, mabubungkal din magkakaroon ng separation. Oo. Magkakaroon ng space itong si Orada to create his shot sa ilalim. Alright, again, itong Ako Bicol Cup ay presented to you by IMBC or ng Infinity Media Broadcasting Company for Ako Bicol Party List. Para maibigay po sa inyo ang we're hoping for the best presentation ng bawat laro dito po sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. 40-34, 6-point lead. Ano ang sa tingin mo, Coach JP? Makakadikit ba o makakalamang itong Bula? At this point in time, nakikita natin both teams na ay pinagpawisan na. Kumbaga tapos na yung tansyahan portion. Yes. Medyo nakakuha na sa akin lang dito sa Bula, they need to take care of the ball. Medyo sloppy masyado kaya nagko-cause ng turnover, that's why nakaka-pass break yung Team Iriga ngayon. So if they continue to protect and take care of the ball, I think makakalapit sila dito. In the same time, tingnan natin kung kaya nilang lumamang dito sa team ng Iriga. I guess sa tingin ko tama itong ginagawa ni Christian Daguro na he's being aggressive now when it comes to point making at hindi lang sa dishing those assist para sa kanyang teammates. And ngayon, medyo nalilito na ngayon yung Team Iriga kung anong gagawin nila kay Daguro. Kasi kanina, puro pasa. Ngayon, pumupuntos na. So, ayan.
4-point lead na lang. Nasa mga taga-Iriga ang bola. Magbantay. Dishing it out to number 13 from the corner. Long three, wala. Ayun na naman si Daguro. Daguro looking for the man na mapapasahan niya. Merong contact kaya merong foul. And meron naman tayong report mula kay Barbie Floriano. Miss Barbie, pasok! Nasa second quarter na tayo ng game between Bula versus Iriga at nananatiling lamang ang Team Iriga using transition as their primary offense. Pansin ko rin na wala ang presensya ng ilang players ng Bula, pati ang kanilang head coach. And I can say that this affects their team performance greatly. Pero mahaba pa ang oras at pwede pang humabol ang Team Bula. Kailangan lang mag-adjust ng kanilang key players at mag-ingat para makaiwas sa pagkuha ng foul. Yun na muna ang latest. Back to the panel. Yes, maraming salamat Miss Barbie Floriano for that report. Yun nga, tama yung sinabi ni Barbie na talagang yung transition yung gumagana. Transition plays for... Yes. Very evident yun, Morgan, na nangyayari talaga sa Team Iriga. Iriga ngayon. Because of the height advantage, of course, mas higher percentage yung kanilang magiging defensive rebounding. Yes, totoo yan. Sa side ng rebound, that's why nakakatakbo sila. They control the rebound. Oo. And sa part ng Bula, they have to stop, they have to double their efforts para hindi makakuha ng rebound yung Iriga, although mas malaki sa kanila. So kaya nga kailangang doblehin yung effort. Ano, Yes, Coach? totoo yan, Morgan. Kumbaga sa hard work, kailangan nilang doblehin yung hard work nila ngayon para ma-offset lang yung advantage nitong Team Iriga. Daguro hesitates, pero tumira mula sa labas, muntik na, at merong foul. Nagre-reklamo itong si number 12 ng Iriga. Sabi niya, may sipa naman sabi ni Raton. Mark Jason Raton ang nag-commit ng foul after that shot from Daguro. Tingnan natin kung ma-convert niya yung tatlong free throws. Ito na yan, 1 point. Just take it one day at a time, sabi ni Christian Daguro. Ganda ng stroke ng batang to. Oo. Parang effortless. Oo. And the third and the last free throw, missed. Pero not bad kasi nakuha niya yung dalawa. But it could have been better kung na-perfect niya yung tatlong tira. And right now, they're on the defensive end. And si Raton to Orada. Ayan, pounding it in is Raton. Merong whistle, merong foul. Offensive foul. Nangangalabaw na yung mga Raton. big man ng Team Iriga. Oh. But I think they have to maintain their composure. Yes. Kasi kahit malaki ka, pero kapag medyo pumasok na sa ulo mo yung laro. Yes, yung Ay, init nako. ng ulo. So hindi ka makakapag-isip ng maayos. Like, right now, ayun na naman, nasa penalty Nasa situation penalty, na naman oo. yung Team Iriga ngayon. That one is good for Bula with Jefferson Borbe doing the work from the free throw line. And yes, both shots were good. So 2 points na lang inahabol ngayon ng Team Iriga. Team Bula, I mean. As we come close to the end of our second quarter, 1 minute and 53 seconds remaining. Iba talaga pag mayroon kang malalaki. Pero sabi ni Daguro, malaki man, basta't nasa tamang posisyon ka, sayang na naman yon. Iba tinatrabaho nitong Daguro na to. Oo. Ikaw na nag-rebound, ikaw na nagpupuntos, ikaw pa yung mag-a-assist. Assist, oo. Ibang klase. So kung ako yung teammate ni Daguro, kailangan kong ma-match yung effort na ginagawa Yes. niya. Yung galing na ipinapamalas niya. Kahit papano, kahit hindi ako kagaya siguro katalented niya,
I really need to step up. Ganun ang Yes. magiging motivation ko bilang isang kakampi. Malaking bagay yun para mabigyan mo din ng confidence at the same time yung mga teammates mo, Oo. yung sarili mo. At maalsa mo. Tulong-tulong kayo na maaalsa nyo yung kupunan nyo sa pagkakapanalo. Yun lang. At miss yung unang free throw nitong si Andre Pacao for Bula. After that beautiful outlet pass. Ayan, binanda na naman niya. Ayun na naman yung boarding na ini-wish Natira. natin mapasok. Oo. Kaya lang, Ano I don't know. Kasi iba-iba yung talagang forte natin sa Yes. pagsushoot ng bola. yung retime, Pero- kumbaga. Pero napakagandang move yun mula kay Kyle Overo. Shaking and baking and making that shot for Team Bula. And ngayon, parehas na yung score natin. Yeah, we have a tied ball game here. Pero mananatili ang bola sa mga taga-Iriga. And there goes Hernan. AJ Perea. AJ Perea using his left hand. Talagang itong sa Team Iriga, pag nag-turnover ka, Morgan, bibigyan ka ng magandang tira dito. So, kailangan mong ingatan kada possession mo dito. Oo. Kasi malalaki to. Pag ikaw nag-turnover dito, sure ball yan. That's another good shot once again from Andre Pacao for Team Bula. Tied ball game na naman. Ibang pinapakitang tapang ng Team Bula dito. Ayan naman ang mga nakaputi. We're down to 42 seconds and 3 seconds. And bola ngayon ng Team Bula, Oo. Morgan. Natulala ako doon sa play na yun. Kasi I was expecting na ititira na ni Pacao yung Yung advantage kasi 2 versus 1 eh. kaya lang nakita niya sa ilalim si Daguro na nasa sa tingin niya mas advantage, kaya lang nandun yung defense. Look at that pass. Pacao. Ano bang gustong gawin doon ni Pacao? Ayan na Yan naman. yung sinasabi natin na turnover nila, easy 2 points sa kabila. Malalaki itong Team Iriga. Borbe. Ano, that's Overo. Nahirapan doon sa offensive rebounding dahil malalaki yung nasa loob mga kalaban. Pero missed shot din for Iriga, pero nakuha pa rin nila ang bola. Ayan, merong foul committed by Overo. At mukhang nasaktan itong Itong si Verman Magpantay. si Magpantay ba yon? Yes, Morgan. Talagang hinawakan niya. Ano bang tawag sa foul na yon? Would that be an unsportsmanlike foul? O unsportsman. Titingnan natin Yes, kung anong magiging desisyon ng mga referees. Ayan, natin. mukhang titingnan naman nila sa sa monitor natin. I-replay nila kung ano yung dapat na itawag sa, I think that was just an ordinary foul. Maganda yung mahigpit din yung officiating natin. Para siyempre nabibigyan din ng disiplina yung mga players. Totoo. And hindi magresulta sa sakitan. Oo. Gusto natin mapakita ng both teams talaga yung talent nila. Saka clean playing lang talaga. Yes. Clean plays. So we will wait for our Kasi arena announcer, Coach Ruru. Meron din tayong sinasabi, Morgan, di ba, na playing dirty and playing physical. So magkaiba yun. Oo. Yung dalawang yun. Playing physical is only natural. Yes. Pero playing dirty is a different story.
Okay, we're still waiting pero we can see right now na both teams are in their respective benches naman. 46-44 po. Ganon ka-close ang laban na ito. And close na po tayo sa pagtatapos ng ating second quarter action dahil 7.1 remaining na Yun po. yun. Iba talaga ang Morgan. Ay, mas iba ka, coach. Iba ka. Okay. Still waiting for Coach Ruben Asur as our arena announcer to announce. Okay. Hindi ko masyado narinig yung ayan, yun yung slow-mo ng foul na yon. So, ano sportsman-like foul ba yon, Coach? Hindi naman. Actually, sorry Morgan, Hindi hindi ko rin narinig. I was trying to Yes. listen to Coach But Ru. I think ordinary foul kasi may jumpers tayo eh. Okay. So, that's an ordinary foul. Wala namang intensyon na manakit itong si Ober. Daguro! Sayang. Anyway, yan po nagtatapos ang ating second quarter action. Our first half Yes. sa ating labanan dito sa District 5 ng Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg. Iriga may lamang ng 3 kontra sa Bula. At kami po ni Coach JP Deswanco ay magbabalik. Kaya abangan nyo ang ating third quarter at second half sa exciting ball game na ito. Yan lamang po kayo mga kasurog. Again, let's welcome Merida Arriba Dancers.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Yes, we're back. Dito po sa live action sa loob ng Iriga City Sports Complex sa ginaganap po nating Day 11 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur leg. Ang laban between Iriga and Bula. And this turned out to be an exciting ball game dahil talagang close yung laban. And yes, kasama niyo po si Kapa Morgan with, of course, Coach JP Deswanco, Yes. ang aking kapartner ngayong gabi. So, 3-point lead lang, Coach JP. And mukhang tatablahin sana yon kung naipasok yun ni Jefferson Borbe, ang 3-point shot na yon for Team Bula. So, medyo short yung tirang yon. And ngayon, si Belarmino ang may tangan ng bola for Team Iriga. Belarmino fakes, gives it to Orada in the middle, dish it out to number 4, Marquez. Wala. Nasa mga nakaputi ang bola. Mga taga-Bula. Aray. Ay, that's another turnover. Belarmino using his using the board, pero wala. Buti na lang nandun si Orada to complete the day. Pacao for 3. Dito sa Team Bulan, Pawi ka agad, daming shooter dito. Gusto lahat tumira 3 points. Marquez shooting triple. Wala. Nandun si Orada. Pero nandun din si Daguro para sa bola. At ayan, tangan-tangan na ngayon niya ang leather for his team. And that's a traveling. Mapapakamot na naman yan si Daguro. Makahamot ka kasi kung iisipin mo, belong-belo isin yung bola, ba't kailangan mo mag-travel? Pwede mo i-jump shot na lang sana. Oo. Anyway, hindi tayo yung nasa loob eh. Oo, ganun talaga. Nangyayari siya. Nandito tayo sa labas. Baka pag narinig tayo, palit kaya tayo. Kaya dito, sabi niya. Belarmino from the outside. Malakas. Orada, ginulangan nitong si Daguro sa ilalim. Ayun ang advantage ng meron kang malalaking big man at saka masipag pag mag-rebound. So makikita natin na si Pacao na ngayon ang dadala ng bola at si Daguro ang isa sa mga receivers. Yun siguro ang mga adjustments na ginagawa ngayon ng Team Bula. 6 seconds to shoot. Borbe from way downtown. Wala.
Pero nandun yung kanyang hustle to save the ball sana. Pero that's too late for him. So Coach JP, ano sa tingin mo? Gagaya ba kanina sa first matchup natin na kung sino yung mag-spark dito sa third quarter ay siya yung mas may malaking chance na manalo sa labang ito? Sa tingin ko, yung spark sa akin, yung right term na ngayon is yung sino yung mas composed na team. All throughout, lalo ng third quarter to fourth, kung sino yung gustong manalo, siya yung I think mananalo dito. Kasi parehas na sila, ang type of game nila ngayon, more on mind game sila ngayon eh. Ang nangyari sa Bula after ng nitong half na to, puro sila turnover. Hindi nakakarating dun sa tamang tao talaga na may... To score. Yes, to score. Okay, so meron lang konting problema. Technically na naman, yung ating scoreboard. Inaayos lang ng ating team. So, as you were saying kanina, okay, so as you were saying kanina, na sino ang mas determined to win in this ball game, eh makikita naman natin yan. It's going to be obvious kung sino yung talagang makikita mo parang umuusok yung yung tenga o yung ilong para manalo. And mas composed. Mas composed, mas magiging composed sa laban nito. Eh yun ang may chance na manalo over their rival. As we take a look at Daguros attempt from the 3-point line, wala. We say hello. Ayan, nandito sa loob ng arena si Mayor Rex C. Oliva, tama po ba? Yes, Mayor Rex C. Oliva of Iriga City. At saka yung kanyang counselor, si Councilor Merlan R. Moralio. Yes, magandang gabi po. Magandang gabi po, Mayor Rex C. Oliva for catering. Ayan, nakikita natin si Mayor Rex Oliva ng Iriga. Maraming salamat po for accommodating us here sa inyong napakagandang lugar dito sa Iriga City at sa napakagandang venue, ang Iriga Sports Complex. Once again, maraming salamat, Mayor Oliva. At siyempre, lahat ng mga bumubuo ng local government unit ng Iriga City. Arriba, Iriga! Ayan. So umaalago na, Coach, ang kalamangan ng Iriga. Yes, nagkakaamuyan na sila. Oo. 2-digit na, 10-point lead. As we take a look at that last play by Bellarmino. Talagang parang lumalakad sa ere, no? Ito, grabe din kasi talaga magtrabaho itong Bellarmino. Left-handed. And pasok din yung kanyang end one. Meantime, Daguro now. May tangan na naman ang bola. Balik sa kanya yung assignment as a point. So tama ka, gaya ng sinasabi mo. Oh, yan na naman, turnover na naman yan sana. Pakaw. Wala yung tirang yon, di tumama sa ring. Yes. Sinasabi mo kanina na kailangan i-value nila every possession of the ball game. Kailangan maalagaan nila na ma-convert into points para sa Team Bula. Yes, at least magkaroon lang ng magandang possession sila. Kasi halos puro turnover na ngayon yung nangyayari sa Bula. Hindi nila na nasisecure na yung bola. Maganda na yung pinapakitang one-on-one defense ng Team Iriga ngayon, Morgan. At nakatight din na talaga sila. Medyo alam na nila kung sino yung talagang main man. Yes. Right now, Borbe nahihirapan sa napakalaking big man na si Hernandez. Umikot, tumira, pumuntos. That's hirap ng tirang yun. Jefferson Borbe. Oo. Ilang bangga. Kailangan mo ng talagang experienced player to do that kind of shot.
Pero nakaganti naman kaagad ang Iriga doon. And balik sa kalamangan ng 11 points. Stepping back is Borbe for that 3. Yes! 2 consecutive shots for Lloyd Jefferson Borbe for Team Bula. Hernandez finds Villarmino. Sa ilalim, wala. Yung reverse layup na yon, pero nandun yung hustle niya. At yun, nagkabuhol yung dalawang mga galing na point guards. Nagkabuhol-buhol. Kanino mapupunta ang bola? Ang problema, ito, nagkaroon ng decision yung referee ng jump ball. So, ball possession arrow tayo ngayon. Ball possession arrow, and it's going to be Iriga's ball. Yes, Iriga's ball tayo. Number 14 sets up number 20. And that's a good one for Iriga. Marquez. Yan, pumuntos doon si Perea. Pacao. Dumiretso sa loob. Merong nakuhang foul. Nahuli yung holding foul. 10-point lead pa rin po ang kalamangan ng Iriga kontra Bula at 4 minutes and 26 seconds remaining. 11 to shoot for Team Bula. Daguro will be inbounding the ball. Finds his teammate Borbe. Borbe now. Umatake pala, punto sa loob. Tumira. Wala. Ito na, umaatake ang mga naka-blue. Yes! 4-2. That's Magpantay. Delivering the goodies for Iriga. Crossing over is Patricio, pero he lost the ball. Ito na naman tayo, Morgan. Ito na yung nangyayari sa Team Bula ngayon. Hindi na nila na... Kung ikaw yung coach, talagang mapapakamot ka ng ulo. Yes, kasi unforced turnover na yung nangyayari sa kanila. One-on-one situation, nati-turnover nila yung bola. Ayan, nagsusuta na naman sa 3 points. Magpantay once again. And this time, that's a triple from way downtown. Daguro now trying to maintain his composure. Lumusot. Pumasa. Nahirapan ang pumasa. That's kind of frustrating for Christian Daguro. We can see from the looks in his face na talagang napapufrustrate siya. Pero hindi kailangan ng frustration. Ikaw as a coach, paano mo i-motivate ang isang key player mo na nandun sa stage na napapufrustrate because hindi na e-execute yung mga good plays na dapat na-execute ng kanilang team. Paano mo siya i-motivate as a coach? Morgan, ginagawa ko niyan is hinga lang ng malalim. Hinga malalim and mapaintindi sa kanya kung ano yung nangyayari. So, kailangan niyang bumalik in-game situation. Kasi masyado na siyang madaming iniisip ngayon. So, parang light up the moment mo sa kanya na ito, pwede mo itong gawin ulit. Balik ka lang sa dati. So, wag mong i-pressure sarili mo. And just do your best. Play your game. Ulit, balik ka din sa dati. At saka kailangan ka ng team mo. Hindi kailangan makita ka ng teammates mo na parang low moral ka. Yes. And alam mo, isa ka sa mga main man. So, kailangan mo, every second, every minute, kailangan mo mag-step up talaga. And that's being a leader. Yes. Sa loob mo ko. When you're a leader, huwag kang magpakita sa mga kakampi mo na you are being really affected by the situation na nangyayari inside the court. Kailangan lang dito makahanap si Daguro ng katulong din.
Yun yung nagiging problema niya. Pinipilit niya yung sitwasyon. Oo. Borbe is a big help for him. Pero Yes. kulang. Kulang. Nakikita ko sa lineup ng Bula na nandito si Aldrin Milagrosa. Yes, yun yung inaano ko kanina na pero hindi natin makita. wala siya ngayon. We don't know kung ano yung rason kung bakit wala si Aldrin Milagrosa as of the moment para matulungan yung Team Bula. Maybe we can ask Barbie to naalamin kung bakit wala si Aldrin Yes, Milagrosa may sa laro initial ito. report sana Oo. si Barbie. Okay, in the meantime, nasa free throw line si Patricio for Team Bula. 67-52. And right now, it's 53 for Team Bula. So it's a 17-point game ba? Lead? Tama ba yung computation ko? Mahina ako sa Yes. 17 points. Maalagwa na talaga ang kalamangan for Iriga. Wala na, mukhang nag-take over na yung import nila na yung Marquez. Joseph Mark, yun na yung take over na yung sa laro. Yung mga big man nila taking effect. Look at that kind of play. Ang ganda. Right now, Borbe and Daguro. The main man for Bula needs to step up para mabuhat nila ang team. Pero mali ang nangyari. Naipasa sa kalaban ni Daguro ang bola. And that converts into another two-pointer for Team Iriga. And Patricio almost losing the ball back there because of the high intensity defense na ipinapakita ngayon ng Maganda yung tama ka dyan. Maganda yung ginagawang depensa nila yan. Oo, look at that. Yung adjustment nila sa ball screen defense ng offense ng ball screen offense ng Bula, huli ng Iriga. Maganda yung adjustment nila. So it's a 20-point lead now at 1 minute and 43 seconds. Yun, kailangan talagang tumiran nitong si Daguro. There's a ball. There's a ball in the zone. Third personal foul. Third team foul. 14 seconds to shoot. Daguro will be inbounding once again. Nakita ang kanyang kakampi, number 17. That's Dato. Jansek Dato. Balik kay Daguro ang bola. Anong gagawin? Lulusot, titira. And he will miss. Nandun na rin siguro yung fatigue factor, ano? Yes, totoo yung Morgan. Yun yung kaninang concern ko. If ma-burnout sila, kasi all out sila, first quarter, second, all out na din sila eh. That's why nakalapit sila sa Team Iriga. At parang dito nakikita na natin kung sino ang talagang mas determined to win this ball game. Nice move sana, pero hindi pa rin ma-shoot ang bola for Team Bula. And right now, talagang namamayagpag na sa kalamangan itong Team Iriga. At 56 seconds left sa ating third quarter. Dito nakikita, maikukumpara natin sa previous game natin between Bato and Nabua kanina. Na nag-start din yung rally sa third quarter. Yes, totoo. Diyan mo na makikita, Morgan, yung pagiging advantage ng isang team. Lalo na yung strength nila. And talagang nakikita na natin yung epekto ng lalim ng bench ng bawat teams. And yun, mayroon pang foul yun. So it's a 3-point opportunity for Team Iriga sa pagbabalik natin. But right now, we're taking a look at the Team Iriga who's enjoying
the lead so far. And we can see the smile in their faces as they enjoy itong game na to at ang kanilang kalamangan. And siguro kung makikita natin yung Team Bula ngayon, it's going to be the other way around. Kasi siyempre, sila yung nalalamangan. Yes, pero yun nga, enjoy nila lang yung game. Oo. Gawin pa rin nila yung ano yung dapat nilang gawin. Sundin pa nila yung coach nila. Para at least madala pa nila for the next game yung momentum kung ano man nilang magagawa. Again, yung Bula is from a loss. Yes. 0-1 yung kartada nila while itong Iriga is 1-0. So, it's how they will bounce back ngayon. Kasi coming from another loss na naman if ever. Morgan, if yung mangyayari ngayon. Sa tingin mo, Coach, meron pa bang pag-asa sa last quarter itong Team Bula? What do you think? Hindi mo masagot. Hindi ko masagot kasi unang-una. Mga mahirap. Pwede sila makahabol kapag nag-trap sila. Nag-press sila. Ang problema ngayon is yung fatigue factor. Kulang. Kakayanin ba? Yan ang mga tanong baka natin. Magalit sa akin yung wala kapag sinabi ko hindi na kaya. Hindi naman siguro. Pero I think mahihirapan sila. Mahihirapan. Pero that's what they should do. Yes. That's what they should do. Siguro magkaroon sila ng goal ngayon, yung deficit makat nila into single digit siguro possible pa yon. Pero yung manalo medyo medyo manipis na yung chance. Yes, totoo. Pero depende siguro sa motivation, ano? Yun na sinasabi, bilog ang bola. Oo. Pero alam mo, and alam ko, dahil isa kang coach, alam mo kung kailan i-ano yung banderang puti. Diba? Yes. Alam mo. Anyway, hindi pa yan ibababa o itatapon ng Team Bula dahil mayroon po tayong fourth quarter na nakaabang. Although lumalamang na po ang Iriga, 77-53. Pero who knows, baka sa fourth quarter, mag-iba pa rin yung tempo ng ball game natin. So abangan yan sa aming pagbabalik. Masarap ang panalo pagsama-sama tayo, kaya laro na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. At eto na nga, Coach JP, balik na tayo sa ating final quarter between Bula and Iriga na kung saan namamayagpag po sa kalamangan ang mga nakaasul na Team Iriga. Pero makikita natin, mukhang determinado pa rin naman ang Team Bula na makabalik sa larong ito. Yes, dito na tayo magkakaalaman sa last quarter. 77-53. Tall order para ito sa Bula na makadikit sa larong ito. And with that kind of turnover na almost a turnover, buti na lang nandun si Borbe to save the situation. Pero ayun na naman, mali na naman yung napasahan at ito na yung mga naka-blue for an easy 2. Simula pumasok ng second half, hindi na nakontrol ng Team Bula yung turnover nila, Morgan, di ba? Oo. Kasi medyo bumigat na rin kasi talaga yung depensa. Yes. Ng, Umigpit na talaga. Oo, ng Iriga. Ang maganda kasi sa Iriga is they have new legs or fresh legs na ibinibigay sa bawat quarter because sa lalim nga ng bench nila.
And yun, na-maximize nila yun sa edge nilang yun. Oo. Dami silang big man. Yun, turnover you have naman. Jumar Ponsalan right now. Makikita natin, running. And you have Orada. And sa dalawang yan, bumangga ka dyan, kahit isa dyan, may paglalagyan ka. Sina Hernandez at Marquez pa. Talagang medyo mahirap. Mukhang didiinin na. Oo. At yun, medyo hirap talaga ang Bula. Kahit sa rebounding. Ayan na naman si Orada. Kinalabaw ang depensa. 2 consecutive shots for Jason Orada. Malayo ang tirang yon. Malayo din sa spot. Mukhang another 3-point attempt for Team Iriga. Pero that time, hindi na nakuha ni Orada ang rebound. Bula now has the ball. From the corner, wala. At yun. andun na talaga yung pagod, Morgan. Ano na sila, parang demoralized na din yung Team Bula ngayon. That's the benefit of having a deep bench. Deep bench. Oo. Daguro launches a triple. Almost, but not quite. Ito na naman ang mga naka-asul. Bellarmino using the board. Wala. Medyo malakas yung tira. Ibinitin niya pa kasi. Daguro finds his teammate from the corner and finds another teammate na nasa ilalim pero nandun yung defense in between. Kaya that pass was intercepted pero mananatili ang bola sa mga nakaputi. Daguro to Borbe. Borbe trying to decide what to do. Gives it back to Daguro for another 3-point attempt. Wala. Mukhang pagod na rin talaga yung Daguro, wala, Morgan. Pagod na rin. Yes, at kitang-kita na sa tira ngayon. Lagi ng short yung tira niya. At saka in very low moral. Yes. Totoo yan. Medyo kita na sa body language yun ng Team Bula. Na low moral na sila ngayon. Bellarmino launches a long triple. Yes! Nothing but net. Meron pang pa-end one yan. Ayan, si number 17, si John Sek Dato. May pasabit pa, kaya nasa free throw line siya ngayon. Again, ito po ang Ako Bicol Cup Camarines Sur. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Dato missing the free throw opportunity. Punsalan drives pero natapik ang bola at nasa mga nakaputi na ngayon. 2-on-2 situation. Yes. 2 points. That's Patricio. Still, a man down. That was Patricio, pero okay naman siya. Kailangan lang siguro na umupo na muna sa bench. So ngayon, magkakaroon tayo ng review to sa ating monitor ngayon, Morgan. Kung ano yung naging cost ng pagkaka-bar down itong si Patricio. At 6 minutes and 13 seconds remaining sa ating ball game. 88-57. We have a 31 big points lead para sa Iriga. Isang himala kailangan natin dito. Isa namang himala kailangan.
So kailangan mo na yan ng matinding panalangin. Yes. Panalangin ang kailangan talaga dito. At saka syempre, hindi lang panalangin kundi effort. Short 3-point shot attempt for Bula. Now Iriga has the ball. Number 13, that's Giselle Angelo Olea. Back to Olea, launching a triple. Almost, but not quite. Easy two-pointer for Datu. For Team Bula. 5 minutes, 33 seconds. Merong foul. Ivan Paul Cruz inbounding the ball for Iriga. Finds Jumar Ponsalan, umikot-ikot, tumira. Pero nandun yung depensa ni Borbe. And it's Bula ball. Again, Coach, yung game nyo for Pili, that will be on Saturday. Yes, Saturday against Kanaman. 8 p.m. to 10 p.m. Last game, di sa ano tayo, Kapwerte tayo. Kapwerte yung, venue. Yung venue natin the whole day on a Saturday. That's going to be day 13 ba? Day 11. Day 13. Yes, day 13. Day 13 ng ating Ako Bicol Cup. Balik tayo sa Kapwerte. Pero bukas, babalik po kami sa Sipokot para naman sa bakbakan doon sa District 2, I guess. Tama ba ako? District 2 yung Sipokot. So yun, District 1, okay. So babalik tayo doon bukas. But right now, i-enjoy na natin yung ating moments dito sa District 5 happening here sa Iriga City. Live na live po ang laban ng Bula and Iriga dito sa loob ng Iriga Sports Complex. Left alone by number 2, John Patrick Patricio. Cruz launches a triple, yes, for Team Iriga. At ayan, talagang ibinabauna ng husto itong Team Bula. And we have Miss Barbie Floriano on the court side para sa kanyang latest na report. Miss Barbie. Thank you so much, Coach Morgs and Coach JP. Bago matapos ang second quarter kanina ay unti-unti na sanang nahabol ng Bula ang Iriga, pero pagpasok ng next half ay nagbago ang Bula ng play at mukhang hindi ito naging epektibo sa kanila dahil mas naging pabor ang game for Team Iriga. As right now, they are having 20-point lead. Grabing pressure in the inside ang natatanggap dito ng Bula from Iriga, kaya bumamawi na lang sila sa outside shooting and fast break para kahit papaano ay maibaba nila ang kalamangan ng Iriga before this game ends. That's the latest. Back to the panel. Ayan, thank you once again, Miss Barbie Floriano, for that report. At yun na nga, tama si Barbie na Hawks na sana yung end ng first half. Kaya lang yung pagpasok ng second half ay nag-iba yung tempo para sa Bula. At tinake advantage naman yun ng Iriga. And that's why they're leading the game with more than 20 points, almost 30 points. If I'm not mistaken, nagsimula yan yung nag-turnover sila and turnover na convert sa 2 points dahil sa fast break. Doon nagsimula and I think doon din napagod, kakahabol yung Team Bula ng players ng Bula ngayon. Madagdagan pa ng mga frustrations. Yes. Alam mo, sa tingin ko if you can't handle frustration sa loob ng game, talagang it will truly affect kung ano yung performance nyo. So siguro as a player, as a team, when frustrating situations happen, dapat maibalik mo kaagad yung composure. Yes, totoo yan Sir Morgan. Oo, kasi sa game of basketball, sa amin nga sinasabi ko lagi is,
kapag nag-error ka, move on. Ang dinalaban natin dito is yung possession by possession. Oo. So kung mapu-frustrate ka kaagad, yung another possession, parang maapektuhan. Yun yung mangyayari doon. So that really requires a lot of discipline on the part of the players. Yung mental toughness, Oo, mental papasok doon. toughness, oo. Yung mind setting, di ba? Na talagang mistakes happen, pero hindi mo kailang malubog doon. Yes. You have to bounce back. Yan ang tinatawag na resiliency, kumbaga. Yes. Di pa tapos yung laro, may lagi ka pang may pagkakataon, may chance ka. Pero kung yung mindset mo, hindi pa tapos ang laro, parang iniisip mo na, ay, wala, talo kami. Wala na. Wala na. Ganun, pagka ganun talaga yung mindset mo, wala. Magpapawis ka na lang dyan. Sa warm-up. Oo. Warm-up ka. Anyway, we're under 2 minutes. 97-66, so 31-point lead po ang na-enjoy ng koponan ng Iriga. May foul ngayon from Jester Lea. Kanina sinasabi natin na isa din sa mga advantage sana ng Bula is yung youthness ng team. Pero nang ibabaw pa rin yung pagiging, alam mo na, mas veterans ng Iriga team. Experience. Oo. And pinakamalaking factor talaga yung sinasabi mo, Morgan, kanina, yung deep bench niya ng ng Team Iriga. Oo. That's real talk only, yes. Kumbaga. Kaya talaga siguro pagka papasok ka sa ganitong mga liga, siguraduhin mo na talagang competitor yung team mo. Pero hindi naman natin masisisi yung mga ibang teams na kumbaga, bumubuo ng team. Kasi kung yun lang naman din talaga yung available. Yes. I think it will serve as an eye-opener ngayon, yung Ako Bicol Capcom Sur, on how they will kumbaga create their team kung may next season pa ba itong Ako meron Bicol pa. Sur, Morgan, di ba? Kaya ngayon, may idea na sila ngayon. Even nga sa Albay, yung mga teams na medyo sabihin na nating nangulelat, yes. Talagang parang sabi nila next time talagang papalakasin natin yung team natin. So magpe-prepare na din sila ngayon. Oo. And I think yun yung kagandahan ngayon, yung mangyayari ngayon. Kasi ang pinipresenta mo dyan yung lugar mo diba? And okay lang na matalo kasi natural naman na may talo talaga sa mga games. Yes. Pero yung hindi ka naman masyadong, di ba? Hindi naman yung talagang double dead, kumbaga. Pero nakita naman natin yung effort na ipinakita ng Bula in this particular game. And maganda yung first 2 quarters para sa kanila. Kaya lang, yun nga, isa na sa mga factors na sinasabi natin, yung deep bench na meron ang Iriga na on their advantage. So, 21 seconds left sa ating ball game. And this is going to be a big game for Iriga. It's a blowout actually. Sorry to say for Team Bula. Pero that's what's happened dito sa larong ito. Ang ating second match or second matchup sa ating double header on this Thursday night. It's April 20, 2023. At yan nga po, nagtatapos ang laban ng Iriga at ng Bula. 99-71. Congratulations sa team ng Iriga. Congratulations sa Team Iriga. Na-maximize na lang yung advantage nila against sa Team Bula. Oo, yun yung kagandahan ngayon. And sana, and for Bula naman, sana mag-bounce back sila ngayon for their next game. Kung iba yung nangyari, Coach, halimbawa yung Bula yung nanalo sa game na ito, whether blowout or crucial game, it's going to be an upset sa tingin mo? Sobra, Morgan. Upsets talaga yung mangyayari ngayon sa
kung nabaliktad yung resulta ng game na yon. Oo, kasi before the game pa naman makikita mo naman talaga yung bigat ng bawat standing, di ba? Yes, and nasa home court advantage din pa tayo. Isa pa yun. Oo, isa pa yun. So it's going to be an upset kung iba yung nangyari, kung ang Bula ang nanalo sa particular game na to. Pero pinatunayan talaga ng Iriga na hindi mangyayari yun. Kaya lumamang sila ng more than 30 points as we end this match up kontra Bula. And right now we're enjoying the highlights of this ball game. Look at those kind of plays. Yun. Sino kaya ang Yun na naman ang tanong natin. Ngayon. Sino yung mga candidates natin for Kasurog Player of the Game? Ang daming candidates, ano? Oo, madami. Madami. I think magdi-decide dyan, one of the decision dyan is yung makita nila yung stats siguro. Oo. And siyempre, decision is na ng natin. Committees natin dyan. By the way, nandito ang buong pwersa ng Ako Bicol Cup League. Nandito kanina, actually nandito pa rin sina Commissioner Lloyd Rivera and company. By the way, we would like to thank our arena announcer, Coach Ruru. Coach Ruru. And right now, we're waiting for Barbie with, eto na, sa tingin ko, tama yung hula ko with regards to the Kasurog Player of the Game. Ayan, tingnan nyo kung sino ang magiging Kasurog Player of the Game natin. Yun ang hula ko, sa isip ko lang kanina. And right now, kasama na ngayon ni Miss Barbie Floriano. So, take it away, Barbie! Now I am with the Kasurog Player of the Game, Jason Orada of Team Iriga, jersey number 2, having 21 points, 6 rebound, 2 assists, 1 steal, and 1 block. Congratulations po for being the best player of the game. Ang tanong ko lang, this is second game of your team and at the same time, second win nyo din po. Ano pa ba ang aabangan ng ating viewers sa mga susunod nyo pang play? Ano lang po, yung sundin lang namin yung tinuturo ng mga coaches namin and go hard lang po palagi. Ganun lang po yung plan namin lagi. So aabangan namin yan at ngayon the mic is yours para naman batiin, pasalamatan at i-shout out ang supporters mo at ng Iriga. Unang-una po, nagpapasalamat ako kay Lord and kay Sermon and kay Mayor Rex Oliva at binabati ko po pala yung mga taga-Iriga, walang sawang sumusuporta sa Team Iriga and sa mga tropa ko po pala sa Ocampo, binabati ko po si Walter Jonas, si Brad Umali, si Mark Umali and yung kapatid ko pong nasa Maynila na si Jeffrey Orada and Angelo and Aisa. Tapos yung girlfriend ko po pala na si Roxanne Polme. So ayan, congratulations again Jason Orada and Team Iriga. Maraming salamat mga kasurog sa patuloy na pag-antabay at pagsuporta sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. Bukas nasa Sipocot Municipal Covered Court naman kami. And again, I'm Barbie Floriano, your courtside reporter. Good night everyone.